Noong araw na yon, akala ko normal lang ang lahat. Gumising ako sa dati kong oras, 6:00 ng umaga, sa maliit na kwartong inuupahan ko sa ikatlong palapag ng lumang apartment. Manipis ang dingding, rinig ko pa ang away ng mag-asawa sa kabilang kwarto, pati iyak ng bata na parang di naubos. Tahimik lang ako, nakahiga, nakatingin sa kisame na may bakas pa ng lumang tagas ng ulan. Sa ilang segundo naisip ko na naman, ganito na lang ba lagi? Gigising, papasok, uwi, kakain ng pansit kanton, tulog, paulit-ulit. Napabuntong hininga ako bago bumangon. Hinila ko ang kurtinang halos kupas na, lumusot sa loob ang liwanag ng umagang medyo maulap. Kahit paano may ganang gumalaw, kailangan eh. May amo akong hinihintay sa araw-araw, at ang amo kong yon, hindi ordinaryong tao. Habang nagkakape ako, tinititigan ko ang cellphone ko. Walang bagong message. Walang missed call, walang kamusta ka. Notification lang ng utang sa GCash at promo sa food delivery na hindi ko naman kayang i-avail. Natawa na lang ako ng mapait. Sige, laban. 7:30, nakaalis na ako ng bahay. Sanay na ako sa ruta, bababa ng hagdan, iiwas sa hagdang may yuko dahil sira ang sementong pinagtatapakan, lalakad sa makipot na eskinita, tatawid sa main road na laging barado ng jeep, tricycle, at kung ano-anong sasakyan. Sa jeep, lagi akong nakaupo sa bandang dulo, malapit sa pinto. Mas madali kasing bumaba at mas mabilis makatakas sa siksikan. Habang umaandar ang jeep, sumilip ako sa bintana. Mga tao nagmamadali, may kanya-kanyang bit-bit na problema. Pero ang sakin, iisa lang ang pinagmumulan, si Sir Ramon. Siya ang amo ko. Madalang ko siyang marinig magsalita ng malakas, pero kapag nagsalita siya, parang lahat ng tao sa paligid kusang tumatahimik. Laging porma lang ayos, long sleeves, relo na halatang mamahalin, sapatos na laging makintab. Kahit hindi siya sumigaw, may bigat ang presensya niya. At sa kung anong dahilan, ako ang pinagkakatiwalaan niya sa lahat ng tauhan niya. Pagdating ko sa malaking gate ng bahay niya, automatic na bumukas ang pinto ng guardhouse. Kilala na nila ako. "Oh, maaga ka ngayon ah," sabi ni Kuya Ben, guard na nasa late 40s, laging may sigarilyo sa kamay. "Traffic daw sa kabila," nag-advance ako, sagot ko, pilit na nakangiti. "Kailangan mo to," sabi niya, sabay abot ng maliit na bote ng tubig. "Baka ma-stress ka naman mamaya." Napakunot noo ako. "Bakit mo nasabi?" Umiling lang siya sa katumawa ng pilit. "Basta, mararamdaman mo." Napailing na lang ako at naglakad papasok. Ang garden, maayos, bawat halaman nakatrim, parang walang dahong naglalakas loob malaglag sa maling pwesto. Ganyan si Sir Ramon, ayaw niya ng magulo, ayaw niya ng sablay. Pagpasok ko sa loob ng bahay, sinalubong ako ng malamig na hangin galing sa aircon. Malinis ang sahig, makintabang marmol, at sa gitna ng sala, nandoon pa rin ang malaking painting ng pamilya niya. Siya, ang asawa niyang matagal ko nang hindi nakikita, at ang anak niyang babae na nasa abroad na raw. Ay, andyan ka na. Si Ate Minda, kasambahay na matagal na sa kanila, lumabas mula sa kusina. Nagpa-text si Sir kagabi, pero siguro hindi na nasend. Ang bilis kasi naubos ng data niya pag naka-video call. Si Sir, naubusan ng data. Napatawa ako. Hindi ko ma-imagine ang isang tulad niya na nag-aalala sa load. Loko? Siyempre hindi. Natawa rin si Ate Minda. Pero seryoso, may kakaiba sa kanya kahapon. Tahimik na naman, pero iba na yung tahimik niya ngayon. Parang may iniisip na mabigat. Napahinto ako sandali. May nabanggit ba siya? Wala, pero mamaya mo na alamin. Nasa office siya sa itaas, gising na yon. Ikaw daw kausapin niya agad pagdating mo. Parang biglang bumigat ang balikat ko. Hindi naman totally unusual na pinapatawag niya ako. Pero ang agad pagdating mo, may kakaibang tunog ngayon. Parang may lamig na dumaan sa batok ko. Punta na ko, sabi ko na lang, sabay lakad paakyat. Habang paakyat ako sa hagdan, ramdam ko ang tunog ng bawat yapak sa kahoy na baitang, kahit tahimik ang buong bahay. Sa isip ko paulit-ulit, ano na naman kaya to? Nagkamali ba ako sa report kahapon? May napagalitan ba dahil sa kin? May nakalimutan ba kong gawin? Pagdating ko sa harap ng pintuan ng office niya, huminto muna ako.
Huminga ng malalim. Pinilit kong ayusin ang polo ko, sinuklay ang buhok gamit ang daliri, at saka kumatok ng marahan. Pasok! Mahinang boses mula sa loob. Binuksan ko ang pinto. Nakita ko siya, nakaupo sa malaking upuan niya, nakatalikod sa pinto, nakaharap sa bintana. Kita ko sa refleksyon sa salamin ng profile niya. Mahigpit ang panga, nakakunot ang no, hawak ang isang basong may konting alak kahit maaga pa. Magandang umaga po, sir, bati ko. Dahan-dahan siyang lumingon. May kakaiba sa mga mata niya, parang napuyat, pero hindi lang pagod ang nandoon. May halo tong bigat, parang pinaghalo ang galit, takot at panghihinayang. Umupo ka? Sabi niya, sabay turo sa upuan sa harap ng mesa. Umupo ako, ramdam ko ang lamig ng leather sa palad ko nang bahagya ko itong nadampian. Tahimik kami saglit. Tumikim siya, saka naglagay ng folder sa harap ko. Alam mo kung bakit kita pinatawag? Tanong niya, diretsong nakatingin. Hindi po sir, sagot ko. Totoo naman. Pero kung may mali po akong nagawa. Wala? Putol niya agad. Kung may mali ka, matagal na kitang pinalitan. Hindi ko alam kung insulto ba yon o papuri. Pero kilala ko siya. Yan ang version niya ng maayos ka magtrabaho. Hinila niya ang isang key sa bulsa, maliit pero halatang mabigat. Pinatong niya sa ibabaw ng folder. Tingin ka rito, sabi niya. Napatingin ako sa susi. Hindi siya ordinaryo. May nakaukit na pangalan sa maliit na metal tag, pangalan ko. Sir? Napaangat ang tingin ko sa kanya. Ano to? Huminga siya ng malalim. Matagal na kitang minamasdan, bungad niya, at napalunok ako ng wala sa oras. Tahimik ka lang. Ginagawa mo trabaho mo. Hindi ka nakikisali sa chismis. Hindi ka greedy. Hindi ka rin tanga. Napapalatak ako ng mahina sa loob-loob ko. Kapag si Sir nagsisimula ng usapan ng ganito, laging may kasunod na mabigat. Lahat ng tao dito, tumingin siya sa baba, sa kulay kahoy na sahig, may kanya-kanyang pakay. May pumunta dito para kumita, may para makatsamba, may para mang-score, may para magnakaw. Ikaw lang yung hindi ko mabasa kung ano talaga gusto. Gusto ko lang po makaraos, sagot ko ng tapat. May renta po ako, may nanay akong may iniinom na gamot, may mga bayarin. Ayoko pong umasa sa tsamba. Tahimik siya sandali. Tapos, sa unang beses simula nang makilala ko siya, nakita ko siyang ngumiti ng malungkot. Hindi yung formal na ngiti na laging pilit. Ito, totoo. Sakto, sabi niya. Kasi ayoko rin ng umaasa sa tsamba. Tinulak niya ng bahagya ang folder papalapit sa akin. Buksan mo. Binuksan ko. Nandoon ang mga papel na hindi ko agad naintindihan. Mga dokumento, titulo, mga xerox ng ID niya, at kung ano-ano pang papeles na puro pirma niya ang nasa hulihan. Yan, sabi niya. Ari-arian ko. Parang biglang lumabo ang paningin ko ng saglit. Sir, ano pong ibig ninyong sabihin? Tumayo siya, naglakad pa kabila ng mesa at tumingin uli sa labas ng bintana. Kita ko ang likod niya, matikas pa rin pero may bahagyang yuko na para bang biglang tumanda. Wala akong mapakatiwalaan, mahina niyang sabi. Ang asawa ko, matagal nang wala rito. Ang anak ko, may sarili ng mundo sa abroad. Ang kapatid ko, kung hindi pera ang usapan, hindi lalapit. Ang mga pinsan, mga mukhang gutom sa mana. Huminto siya saglit. Ikaw lang ang hindi humingi kahit piso sa akin. Hindi ako agad nakapagsalita. Ang tanging nagawa ko lang ay hawakan ng mas mahigpit ang gilid ng folder na para bang kung bibitawan ko may mangyayaring hindi maganda. Sir, hindi ko po alam kung... Makinig ka muna, putol niya ulit. Mas mababa na ang boses niya ngayon. Matagal ko nang pinagpaplanuhan to. Hindi ako nagbibiro. Hindi to test, hindi to prank, hindi rin to para lang takutin ka. Totoo lahat yan. Umupo siya sa gilid ng mesa, kaharap ako, sabay turo sa susi. Ipinamamana ko sa'yo yan, diretsong sabi. Parang tumigil ang oras. Narinig ko pa rin ang mahinang ugong ng aircon, tiktak ng wall clock sa likod ko, pero sa loob ng dibdib ko, ang lakas ng kabog ng puso ko. Parang hindi kasya sa katawan. Sir, halos pabulong na ang boses ko. Bakit ako? Hindi ba dapat sa pamilya niyo? Hindi mo alam kung anong kaya gawin ng pamilya pag pera na ang usapan, malamig niyang putol.
Mas kilala ko sila kaysa sa pagkakakilala nila sa sarili nila. Napahigpit ang hawak niya sa baso, parang pinipigilan ng sarili. At higit sa lahat, hindi nila alam kung ano ang kasama sa ari-arian na yan. May kakaibang lamig na gumapang mula batok ko pababa sa gulugod. Anong kasama, sir? Tumingin siya sa akin, diretso sa mga mata ko, parang sinusuri kung hanggang saan ang kaya kong tiisin. Hindi lang lupa at bahay ang pinapasa ko sa'yo, dahan-dahan niyang sabi. Kasama diyan ang mga sikreto ko, mga kasunduan na hindi pwedeng mawala, mga pangakong hindi pa nababayaran. Napakagat ako sa labi. Ramdam ko na unti-unting nabubuo sa isip ko ang imahe ng isang mundo na hindi ko kailanman sinadyang pasukin. At bago mo tanggapin yan, tumigil siya, saka tumayo ulit. Naglakad siya papunta sa maliit na kabinet sa gilid ng office, binuksan yon gamit ang isa pang susi. May kinuha siyang envelope na kulay itim, hindi man lang may label, walang sulat, pero kakaiba ang dating. Parang mabigat kahit normal lang ang laki. Bumalik siya sa harap ko at marahang inilapag envelope sa ibabang folder at susi. Kailangan mong makita to, mahina niyang sabi. Pero pag binuksan mo yan, wala nang balikan. Hindi ka na pwedeng magpanggap na wala kang alam. Hindi ka na pwedeng maging simpleng empleyado lang. Napalunok ako. Hindi ko alam kung takot ba ang nararamdaman ko o excitement o halo-halo. Ang sigurado lang, sa unang pagkataon, parang may pintong bumukas sa harap ko. Isang pinto na matagal ko nang nararamdaman pero ngayon ko lang nakita ng malinaw. Bakit ngayon, sir? Tanong ko, halos pabulong. Bakit bigla? Umupo siya sa upuan sa tapat ko, pero hindi na siya nagsalita agad. Tumingin siya sa painting ng pamilya niya sa dingding, matagal para bang pinipigilan ang lumalabas na emosyon. Kasi, marahan niyang sagot, hindi na nakatingin sa akin, gabi pa lang kagabi, nalaman ko na kung gaano kaikli na lang ang oras ko. Parang may kung anong malamig na kamay na humawak sa dibdib ko. Ano pong ibig niyong? Hindi niya ako hinayaang matapos. Tumingin siya sa akin, ramdam ko ang bigat ng tingin niya. Mayroon akong sakit na hindi ko na malulusutan. Diretso niyang sabi. Walang drama, walang paligoy, at may mga taong naghihintay sa labas na pag wala na ako, huhugutin ni lahat ng kaya nilang makuha kahit magdildil ng dugo ang ibang tao. Tinuro niya ulit ang envelope. Kaya bago mangyari yon, kailangan kong may mauna. Mauna? Saan, sir? Tanong ko, kahit alam kong hindi lang simpleng pag-ayos ng mana ang usapan dito. Umigting ang panga niya. Mauna sa laban. Tahimik kaming dalawa. Ramdam ko ang paghigpit ng hangin sa paligid. Pakiramdam ko, unti-unting lumiliit ang mundo ko sa loob ng kwartong yon. Nakatitig ako sa envelope, sa susi, sa folder. Mga bagay na, ilang minuto lang ang nakalipas, wala namang ibig sabihin sa buhay ko. Ngayon, parang sila na ang magdidikta kung anong klaseng tao ang magiging ako. Kaya tinatanong kita ngayon, mahinahon pero mabigat ang boses niya. Handa ka bang hawakan ng isang bagay na hindi mo na mabibitawan pag sinimulan mo? Gusto kong sumagot ng mabilis ng hindi sir o hindi pa po ako handa, pero wala akong lumabas na salita. Ang lumabas lang sa bibig ko ay isang tanong na hindi ko rin inasahan mula sa sarili ko. Kung sakali pong, tanggapin ko to, sir? Mahina kong sabi, hindi pa rin inaalis ang tingin sa envelope. Ano pong kailangan kong gawin? Ngumiti siya ng napakaliit. Hindi masaya, hindi rin malungkot. Para bang matag na niyang inaantay na itanong ko yon. Yan ang malalaman mo, sagot niya, pag binuksan mo na yung envelope. At sa pagitang kabahog ng puso ko at tahimik na tiktak ng orasan, napagtanto ko, wala nang babalik sa dati sa oras na piliin kong abutin ang envelope na yon. Hindi ako agad nakakilos. Ilang segundo akong nakatitig lang sa itim na envelope na parang may sariling bigat, parang humihigop ng hangin sa paligid. Ramdam ko ang lakas ng tibok ng puso ko, hindi dahil sa takot lang, kundi dahil may parte ng utak ko na nagsasabing hindi ko na mababalik ang buhay ko sa dati kapag binuksan ko to. Pero sa huli, hindi rin ako nanatiling nakaupo.
Dahan-dahan kong iniangat ang envelope gamit ang dalawang kamay. Banayad, may halong kaba, parang humahawak ako ng isang bagay na pwedeng sumabog. Napatingin ako kay Sir Ramon. Tahimik siyang nakamasid, walang emosyon, walang indikasyon kung ano ang dapat kong maramdaman. Parang hinihintay niya lang kung paano ako magdesisyon. Huminga ako ng malalim at marahan kong binuksan ang selyo ng envelope. Isang amoy ng lumang papel at tinta ang sumalubong sa akin. Sa loob may ilang dokumento, mga lumang larawan, at isang maliit na USB. Pero ang unang pumasok sa paningin ko ay ang unang pahina. May nakasulat sa itaas, "Confidential, huwag bubuksan ng walang pahintulot." At sa ilalim nun, ang pirma ni Sir Ramon, pero mas bata ang hitsura, parang galing pa sa lumang panahon. Inisa-isa ko ang mga papel. Habang tinitingnan ko, parang unti-unting lumalabo ang paligid ko. Hindi ko alam kung dahil sa pagkabigla o dahil hindi handa ang utak ko para sa mga sumusunod na impormasyon. May contract, may mga pangalan, may mga petsa, at may mga larawan ng mga taong hindi ko kilala. Pero ang pinakatinamaan ako ay ang isang dokumento na parang affidavit. Sinimulan kong basahin kahit nanginginig ang daliri ko. Ako, si Ramon Salgado, ay nagkukumpirma na ang mga ari-arian sa ilalim ng aking pangalan ay may kinaharapang banta mula sa... Napatigil ako. Mula sa sariling pamilya ko, napatingin ako agad sa kanya. Tahimik lang siya. Wala siyang reaksyon, wala siyang paliwanag. Para bang alam niyang darating ako sa bahagi na ito. Nagpatuloy ako. Dahil sa hindi ko pagsang-ayon sa kasunduan noong 1998, ako ay tinuring na taksil ng angkan. Ang mga lupang aking hawak ay hindi simpleng mana, kundi bahagi ng isang sirkulong matagal ng umiiral. Napakunot ang noo ko. "Sir, ano tong sinasabi dito? Anong sirkulo?" Hindi siya agad sumagot. Imbes, tumayo siya at naglakad papunta sa aparador niya. Kinuha niya ang isang lumang kahong gawa sa makapal na kahoy. Nang binuksan niya, may narinig akong mahinang pag-click, parang may mekanismong metal sa loob. Inilapag niya ang kahon sa mesa sa harap ko. "Alam mo ba," mahina niyang sabi, "na hindi lahat ng mayaman, yumaman ng malinis." Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung biro ba iyon o totoo. Binuksan niya ang kahon. At doon ko nakita, lumang dokumento, lumang singsing na may simbolong ukit, lumang larawan ng mga lalaking nakabarong, may hawak na baston, at may isang tato sa pulso, isang marka na kahawig ng simbolo sa singsing. "Yan," sabi niya sabay turo sa singsing, "ang dahilan ng lahat ng gulo." Tiningnan ko ito na mas malapitan. Simple lang siya. Bilog. May ukit na parang mata na may 3 guhit sa ilalim. "Anong ibig sabihin nito, sir?" "Angkan," sagot niya. "Hindi pamilya. Angkan." Hindi ko alam kung ano ang pagkakaiba pero sa paraan ng pagkakasabi niya, parang mas delikado ang pangalawa. Nagpatuloy siya. "Ang lolo ko, tiyuhin ko, pati ang tatay ko, lahat sila bahagi ng grupong yan." Tumingin siya sa mga papel sa harap ko. May kasunduan silang ginawa noon, isang kasunduang hindi ko sinang-ayunan. Kaya ako lumayo, nagpatayo ng negosyo, nagtrabaho mag-isa. Pero hindi ibig sabihin nito, ligtas na ako. Napalunok ako. "Ano pong klaseng kasunduan?" Tumawa siya, pero walang saya. Yun ang hindi ko kayang sabihin ng diretso, pero kaya kitang bigyan ng clue. Lumapit siya ng kaunti. Kapag sinabi kong sirkulo, hindi ito simpleng grupo. Hindi sila mafia, hindi sila kulto, pero malapit. Bumigat ang tiyan ko sa narinig ko. "Sir, bakit niyo sinasabi to sa akin? Empleyado lang po ako." "Hindi ka lang empleyado," seryoso niyang sagot. "Ikaw ang tanging taong walang koneksyon sa kanila. Wala kang dugong Salgado, wala kang pakinabang sa mana, at higit sa lahat, wala silang dahilan para pag-interesan ka." "Pero bakit kailangan ako?" Tanong kong muli, halos desperado. Dahil sagot niya, may tao sa pamilya ko na nagtatangkang bawiin ang lahat. Hindi dahil kailangan nila, kundi dahil gusto nila akong burahin. Naramdaman kong parang bumigat ang hangin sa loob ng silid. Para bang kahit anong oras, may lalabas sa sulok at atake. Kinuha niya ang USB at inilapag sa harap ko. Ang laman nito, mahina niyang sabi,
ay mas delikado pa kaysa sa papel na hawak mo. Ano pong laman? Katotohanan, sagot niya, at ebidensya. Hindi ko alam kung mapupuruhan niya ang pamilya niya o siya mismo ang hahabulin dahil sa ebidensyang iyon. Pero kitang-kita ko sa mga mata niya, wala siyang binabalak umatras. Ngayon, sabi niya, sasagutin ko ang tanong mo kanina. Nagbago ang ekspresyon niya. Mas seryoso, mas mabigat. Para bang bawat salitang sasabihin niya maaring magbago ng buhay ko. Anong kailangan mong gawin? Ulit niya. Tumigil siya sandali, parang sinusukat kung hanggang saan kaya ko. Simple lang, sabi niya, pero ang tono niya ay taliwas sa salitang iyon. Tulungan mo akong iligtas ang totoo kong mana, bago nila ako mauna. At bago ko pa man masagot, may biglang malakas na tunog mula sa ibaba. Bagsak. Parang nabasag ang isang bagay o may bumagsak na mabigat. Nagtitigan kami ni Sir Ramon. Hindi na niya kailangan magsalita. Pareho naming naramdaman. May taong hindi dapat naroon, nasa loob na ng bahay. Nang marinig namin ang malakas na tunog mula sa ibaba, para akong natigilan. Hindi ito kaluskos ng pusa, hindi ito pagkadulas ng gamit, at lalong hindi ito normal na ingay sa bahay ni Sir Ramon. Isang bahay na sanay sa katahimikan at disiplinang parang opisina, hindi tahanan. Tumingin ako kay Sir Ramon. Kita ko sa mukha niya ang pagbabago. Yung dating kontrolado at tahimik na ekspresyon, napalitan ng tensyon na matagal na niyang kinikimkim. Hindi man siya nagsalita, malinaw ang mensahe ng tingin niya. Nagsimula na. Tumayo siya mula sa upuan, mabagal pero sigurado. Kinuha niya ang singsing mula sa kahon, isinuksok sa bulsa, at saka maingat na isinara ang kahon bago ibalik sa aparador. Tila bawat galaw niya ay iniisip ng mabuti, parang ayaw niyang lumikha ng kahit anong tunog na pwedeng magpahiwatig ng presensya namin. Ano pong gagawin natin? Mahina kong tanong. Hindi siya sumagot. Imbes, lumapit siya sa pinto ng opisina at marahang isinara ito mula sa loob. Tumayo siya sa likod ko, saka nagsalita ng halos pabulong, halos hindi ko marinig. Hindi sila dapat makarating dito sa itaas, sabi niya. Hindi pa na ngayon. May kasunod pang ingay, mga yabag, pero hindi galing sa mga kasambahay. Hindi sila ganito kabigat maglakad. Hindi sila ganito kapilit. Humigpit ang hawak ni Sir Ramon sa braso ko. Makinig ka, sabi niya, dire-diretsong nakatingin sa akin. May isang tao sa pamilya ko ang nagmamanman nitong mga huling buwan. Hindi ako sigurado kung sino, pero may pinadala sila. At kung nasa loob na sila ng bahay. Hindi na niya tinapos ang pangungusap. Kinuha niya ang USB mula sa mesa at itinulak ito sa palad ko. Naramdaman ko ang lamig ng metal. Para bang may bigat iyon na lampas sa totoong timbang nito. Ilalabas mo yan dito, sabi niya, tahimik pero mariin. Kahit anong mangyari. Sir, wala nang oras. Sa ibaba, may isa pang malakas na tunog, parang may tumilapon o may sinadyang itumba. Sumunod ang boses na pabulong, hindi namin kilala, pero malinaw na hindi ito tauhan ng bahay. Mabilis akong napalingon kay Sir. Sa unang pagkakataon, nakita ko siyang hindi lang pagod, kundi takot. Hindi dahil sa sarili niya, kundi dahil sa maaring mangyari kapag nakuha ng mga taong ito ang hinahanap nila. Dito tayo dadaan, bulong niya. Tinuro ang maliit na pintong, halos di makita sa gilid ng bookshelf. Parang normal na bahagi lang ng dingding, pero may maliit na uka sa gilid. Binuksan niya ito gamit ang daliri. Isang makitid na daanan ng bumungad, parang tunnel na gawa para sa mga sitwasyong tulad nito. Emergency passage, paliwanag niya. Ginawa ng lolo ko noon, hindi nila alam na meron ito. Sumunod ako agad. Pagpasok ko sa loob, mababa ang kisame at malamig ang simoy. Amoy kahoy at alikabok pero hindi ko na ininda. Pagpasok ni Sir Ramon, marahan niyang isinara ang pinto. Pero bago pa tuluyang magdilim, nakiko siyang huminto. Ito na ang punto kung saan wala ka nang babalikan sa normal mong buhay. Sabi niya, hindi madramang tono, totoo lang. Pag lumabas ka sa passage na to, hindi ka na basta empleyado. Ikaw na ang magiging target nila. Tinapik niya ang balikat ko. Hindi ito mahina, hindi rin ito masakit, pero mabigat.
Para bang ipinapasa niya ang sarili niyang bigat. Pero hindi ka rin mag-isa, dagdag niya. At hindi nila alam kung gaano kakahanda matuto. Hindi pa ako nakasagot ng biglang, "Blag!" Isang suntok sa pinto ng opisina namin. Malakas. Tumigil kami. Pareho kaming hindi huhinga, isa pang, "Blag!" Sumisipa na sila. "Sir," bulong ko, "takbo." Agad niya akong itinulak paloob. Nagsimula kaming tumakbo sa makipot na passage. Ang tunog ng mga yabag namin ay mabibilis pero mahina. Parang nakaprogram ang lugar na huwag lumikha ng echo. Ang liwanag ay galing lang sa maliliit na LED strips na siguro'y matagal nang nakakabit. Habang tumatakbo kami, hindi ko maiwasang magtanong, bakit ako? Bakit hindi ibang tao? Bakit hindi abogado? Bakit hindi anak niya? Pero sa gitna ng lahat ng kaguluhan, isang sagot ang pumasok sa isip ko. Dahil wala na siyang mapagkatiwalaan, kundi ako. Nang makarating kami sa dulo ng passage, binuksan ni Sir Ramon ang kabilang pinto. Lumabas kami sa likod ng bahay, malapit sa lumang bodega. Hindi ito kita mula sa harapan kaya hindi agad mapapansin ng mga sumalakay. "Dito muna tayo," sabi niya. Hinihingal pero kontrolado. "Makinig ka sa akin at pakinggan mo ng mabuti." Tumingala siya sandali, parang pinag-iisipan kung sasabihin ba talaga niya ang susunod. "Hindi nila trip na ari-arian lang ang habol nila," sabi niya. "Ang totoo, may hawak akong bagay na mas matagal ng pinagtatalunan sa loob ng angkan namin." "Ano pong bagay?" Hindi niya agad sinagot. "May 3 tao sa angkan namin ang gustong bawiin yon," patuloy niya. "At kapag nakuha nila, tapos na ang laban, hindi lang para sa akin, kundi para sa mga taong minsan ko pang pinotektahan." Tumingin siya sa akin ng diretso. "Yan ang dahilan kung bakit ikaw ang pinili ko," sabi niya. "Wala kang dahilan para ibenta ako. Wala ka ring dahilan para sumanib sa kanila." "Pero sir, ano bang hawak ninyo na ganong kahalaga?" Ngumiti siya. Kaunting ngiti lang pero may tensyon. "Iyon ang malalaman mo," sagot niya, "kapag napanood mo ang video sa USB na yan." May sasabihin pa sana siya, pero bigla kaming nakakita ng anino mula sa sulok ng bakod. Mabilis, tahimik, hindi kasambahay, hindi kami nagkamali. May tao. Sumenya si Sir Ramon na yumuko ako. Sumunod ako agad, sumilip siya bahagya. Ramdam ko ang higpit ng panga niya. "Hindi sila hihinto," bulong niya. "Hindi sila aalis." At sa unang pagkakataon, narinig ko mula sa kanya ang salitang hindi ko inakalang sasabihin niya. "Ngayon, kailangan mong pumili habang may oras pa." At sa sandaling iyon, sa pagitan ng takot, dilim, at yabag ng mga papalapit, napagtanto ko, ito na ang puntong hindi ko na pwedeng talikuran ang laban. Sa likod ng lumang bodega, pareho kaming nakayuko ni Sir Ramon, halos hindi humihinga, habang unti-unting lumalapit ang aninong kanina pa namin nararamdaman. Hindi ito basta tao. Ramdam mo agad sa kilos niya na sanay siya sa ganitong klase ng trabaho. Tahimik, mabilis, walang alinlangan. Nakahawak ako sa USB sa bulsa ko, parang ito na ang tanging sandata ko. Si Sir Ramon naman, nakaposisyon na para sa anumang biglang mangyari. Pero sa kabila ng kontrolado niyang ekspresyon, ramdam ko ang bigat ng bawat segundo. Hindi na ito simpleng pagtatago, may katotohanang kasunod kapag nahuli nila kami. May maliit na bato na gumulong mula sa damuhan. Hindi galing sa amin. Napalunok ako. Nagtitigan kami ni Sir Ramon. Isang tango lang ang ibinigay niya. At para bang senyas iyon sa kapalaran, biglang lumitaw mula sa dilim ang isang lalaking nakaitim, may suot na gloves, at may hawak na bagay na hindi ko agad nakita dahil sa bilis ng kilos niya. Sumugod siya, diretso kay Sir Ramon. "Takbo," bulong ni Sir pero hindi ako gumalaw. Gumulong si Sir Ramon sa gilid para umiwas sa atake. Kahit may edad na siya, mabilis pa rin ang reflex niya. Ang kalaban, halatang mas bata, mas malakas at mas sanay sa pag-atake. "Sir!" sigaw ko pero itinaas niya ang kamay niya, sumenyas na huwag akong lumapit. "Alis," utos niya, hindi na pabulong. Pero hindi iyon madali. Hindi ako makalakad. Hindi ako makaalis, parang nakaipit ang paa ko sa lupa, hindi dahil sa takot lang, kundi dahil sa pakiramdam na hindi ko kayang iwan ang taong nagtiwala sa akin.
Nang sumugod ulit ang lalaking nakaitim, naglabas siya ng maliit na patalim. Kumislap yon sa ilalim ng buwan, manipis, matalim, parang pang-disarma o pangpilas ng balat. Kitang-kita ko ang bawat galaw nila. Isang mabilis na suntok, isang pag-iwas, isang sipa, isang anggulong muntik ng kumitil kay Sir Ramon, pero agad siyang nakaatras. Hinihingal, pero lumalaban. Hindi mo kailangang gawin to, sabi ni Sir sa kalaban. Sabihin mo kung sino nagpadala sa'yo. Hindi nagsalita ang lalaki. Tumakbo siya ulit paabante. Ganon sila, hindi kailangan ng salita. Trabaho lang, tapusin kapag kailangan. Sumigaw ako, Sir, sa likod mo. Halos sabay kaming nakakita ng pangalawang anino. Isa pang lalaki, mas matipuno, may hawak na kahoy na parang pamalo. Mula sa dilim, lumabas siya ng walang ingay, parang multong sinanay para pumatay. Dalawa na sila. Sir, pero huli na. Whack! Tumama ang pamalo sa tagiliran ni Sir Ramon. Napadapa siya, nahulog ang hininga, parang inagaw ang kalahati ng lakas niya. Gusto kong lumapit pero tinutukan ako ng isa pang anino sa kabila, may hawak na baril, maliit pero sapat para tapusin ang sinumang tatakbo. Nanigas ako. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Isang maling galaw lang, tapos kami. Nang subukang tumayo ni Sir Ramon, bigla siyang hinawakan sa buhok ng lalaking may pamalo at itinaas ang mukha niya. Wala ka ng ligtas na lugar, Ramon, sabi ng lalaki, malamig ang boses, parang walang pag-alinlangan. Dapat noon ka pa sumuko. Karapatan kong pumili, sagot ni Sir, kahit hingal. Hindi ako magpapadala sa kasunduan ng mga duwag. Natawa ang lalaki. Hindi masayang tawa, kundi mapanlait. Wala nang saysay ang pagpili mo, may nagpasya na para sa'yo. At sa unang beses, binitiwan niya ang pangalan. Si Alfonso na mismo ang nag-utos na ibalik namin ang lahat. Parang tumigil ang hangin. Si Alfonso, ang pangalan na hindi pa binabanggit ni Sir Ramon, ang kapatid niya. Nanlaki ang mata ni Sir. Tumulo ang dugo sa sulok ng labi niya, pero hindi siya tumigil. Kahit kailan, hindi yun magiging kanya, sagot ni Sir. Hindi mo na kontrolado yan ngayon, sabi ng lalaki. At doon ko nakita, hindi sila andito para takutin. Hindi sila andito para magnakaw. Andito sila para tapusin si Sir Ramon. Hindi ko alam kung anong kapangahasan ang meron ako, pero biglang gumalaw ang katawan ko bago pa makapag-isip ang utak ko. Kinuha ko ang maliit na bato sa sahig at inihagis ko sa lalaking may hawak na baril. Tinamaan siya sa noo. Hindi ito nakasakit ng malala, pero sapat para mapaatras siya. Sir, takbo, sigaw ko. Pero bago pa man makaangat si Sir Ramon, mabilis na kumilos ang lalaking may pamalo. Inangat niya ang kamay niya. Handa nang ibagsak ang pamalo sa ulo ni Sir. Sumigaw ako, huwag! Pero bago pa man tumama ang pamalo, bang! Isang putok ng baril, galing sa loob ng bahay. May sumigaw, may kumaripas. Nagulat ang tatlong umaatake. Nagkatinginan sila. At doon nila napagdesisyunan isang bagay. Hindi pa tapos. Pero hindi rin sila pwedeng magtagal. Kunin nyo na, sabi ng isa. Hindi pa ngayon, sagot ng kasama. May nakakita, may makarinig. Babalikan natin to. At bago ako makalapit kay Sir, bigla silang naglaho sa dilim. Parang hindi sila naging parte ng gabing yon. Naiwan kami sa likod ng bodega. Ako hingal, nanginginig. Si Sir Ramon, halos bagsak, duguan ang gilid ng mukha, pero pilit pa ring tumatayo. Lumapit ako agad at inalayan siya. Sir, ayos lang po ba kayo? Umiling siya. Hindi. Hinawakan niya ang braso ko ng mas mahigpit. Para bang may gusto siyang siguraduhin hindi mawala. Makinig ka, wala na tayong oras. Bumigat ang buses niya, parang naghahabol ng buhay. Kailangan nating mauna bago sila makabalik. Sir, kailangan natin ng pulis, ambulansya. Hindi mo sila pwedeng tawagan. Matapang pero basag ang tono. May tao si Alfonso sa lahat ng yan. Nanlamig ako. Kung tatawag ka ng tulong, bulong niya, baka sila pa ang dumating para tapusin tayo. Humigpit pa ang hawak niya sa balikat ko. Makinig ka sa akin, sabi niya. Halos pabulong. Simula ngayon, wala nang ligtas na lugar. Tapos na ang panahong pwede kang magtago. Tumingin siya diretso sa mga mata ko. Hindi mo man ginusto, pero bahagi ka na ng laban na to.
At sa gabing iyon, sa malamlam na ilaw ng poste at manipis na hangin na amoy dugo at takot, unti-unti kong na-realize, hindi na ako makakabalik sa dati. At hindi ako sigurado kung abutin pa ni Sir Ramon ang umaga. Inalalayan ko si Sir Ramon papasok sa loob ng lumang bodega. Mabigat ang bawat hakbang niya, parang bawat paghinga ay may kasasamang kirot na hindi niya ipinapakita pero ramdam mo. Sa ilaw ng maliit na bombilyang dilaw, nakita ko ang dugo na dahan-dahang dumadaloy mula sa gilid ng kanyang ulo. Hindi to simpleng galos. Malalim. Delikado. "Sir, kailangan nating gamutin to," sabi ko, nanginginig ang boses. Umiling siya, pinipilit manatiling matatag. "Hindi muna ngayon. Mas mahalaga ang oras kaysa sugat. Pero, makinig ka," putol niya. Mas mahina na ang tono, pero matigas pa rin ang loob. Kung hindi natin maunahan si Alfonso, wala nang saysay ang gamutan. Napalunok ako. Hindi ko alam kung saan ko kinukuha ang lakas para hindi matakot, pero may isang bagay na humahawak sa akin mula kanina. Ang ideya na may mas malaking mundo sa likod ng lahat ng to, at nasa gitna ako nito, gusto ko man o hindi. Habang nagtatago kami sa loob ng bodega, kumuha ako ng basahan at ibinalot sa sugat ni Sir Ramon. Hinawakan niya ang kamay ko saglit, hindi para pigilan ako, kundi para pakiramdamang may kasama pa siya. "Hey," mahina niyang sabi, "hindi lahat ng tao may lakas ng loob gawin yung ginawa mo kanina. Kung hindi mo sila inistorbo, baka..." Hindi niya tinapos. "Ako na sana," dagdag niya. "Wala ka na dapat pagdaanan." Hindi ko alam kung saan nanggaling ang mga salitang sinagot ko. "Sir, hindi niyo na pwedeng akuin mag-isa to." Napangiti siya, kahit kaunti. "Ngayon mo lang na-realize? Matagal na akong nag-iisa." Naupo kami pareho sa gilid ng lumang mesa sa loob ng bodega. For the first time ngayong gabi, may sandaling tahimik. Hindi dahil ligtas kami, kundi dahil naubusan kami ng lakas. Pero hindi nagtagal ang katahimikan. Kinuha ni Sir Ramon ang USB mula sa akin, tumingin siya ng seryoso, parang may desisyon siyang binubuo. "Panahon na," sabi niya. "Kailangan mo nang malaman ng totoo." "Sir, hindi ba delikado to ngayon?" "Mas delikado kung hindi mo alam." Kinuha niya ang lumang laptop na nasa bodega. Luma ito, makapal, halos di na gumagana, pero apparently ginagamit niya pa rin para sa mga bagay na ayaw niyang ma-access ng ibang tao. Binuksan niya ito. Nag-blink ang screen, lumabas ang lumang Windows logo, at ilang segundo pa bago tuluyang umandar. "Sir," tanong ko, "ano ba talaga ang laman nito?" Hindi siya sumagot agad. Binuksan niya ang USB at saka nag-click sa isang folder na may pangalan, "Leave and Trace, Eyes Only." Hindi ko alam ang ibig sabihin noon, pero halatang matagal nang nakatago. Isang video file lang ang laman. Pinindot niya ang play. Lumabas ang isang lalaking nakabarong sa screen. Hindi ko agad nakilala, pero nang lumapit pa ang camera, doon ako kinilabutan. Kabalikat, kapatid, kapareho halos ng mukha ni Sir Ramon, si Alfonso Salgado. Pero hindi iyon ang nagpayanig sa dibdib ko, kundi ang tono niya. "Ramon?" sabi ni Alfonso sa video, malamig, walang emosyon. "Alam kong balang araw mapipilitan kang buksan ang file na to. At kung binubuksan mo to ngayon, ibig sabihin nagtatago ka na naman." Napabigat ang paghinga ko. Napansin ko si Sir Ramon, nakatitig lang sa screen pero may kirot sa mata niya. Nagpatuloy si Alfonso. "Huwag mong kalimutan, ang kasunduan ay hindi basta tradisyon. Ito ay kapalit, isang utang na pinasa-pasa mula sa tatay natin, sa lolo natin, sa mga ninuno natin." Hindi ko sinang-ayunan, bulong ni Sir Ramon, parang kausap ang sarili niya. Natigil ako nang magsalita ulit ang nasa video. "Kung hindi mo ibabalik ang hawak mo, Ramon, may mawawala. At alam mong hindi ako mag-atubiling kunin iyon." Malamig, malinaw at nakakatindig balahibo. Parang hindi banta. Parang pangakong walang ligaw na salita. Nag-glitch ang video saglit, bago nagpatuloy. "At kung iniisip mong may aatras dahil dugo mo ako, hindi mo ako kilala." Natapos ang video sa isang huling linya. Ang angkan ay hindi para sa mahihina. At nag-blackout ang screen. Isinara agad ni Sir Ramon ang laptop. Huminga siya ng malalim, parang may gustong sumabog sa loob niya.
Sir, ano ang kasunduan na sinasabi niya? Tanong ko. Matagal bago siya sumagot. Sa wakas, sinabi niya, hindi pera, hindi lupa, kundi isang bagay na pinoprotektahan ng angkan namin sa loob ng 5 henerasyon. Huminga siya ng malalim. Isang bagay na hindi dapat makita ng kahit sinong hindi miyembro. Tumingin siya sa akin. Pero ikaw ang may hawak ngayon. Nalaglag ang tiyan ko. Ano po yon? Hindi siya sumagot. Tumayo siya, kahit hirap. Lumapit siya sa pinakailalim ng bodega kung saan may nakatambak na mga kahon. Binuksan niya ang isang kahon at doon niya kinuha ang isang maliit, itim at galapong kintab na kahon na parang hindi bagay sa alikabok ng lugar. Inilapag niya ito sa mesa. Bago mo malaman, sabi niya, kailangan mo munang pumili. Tumigil ang hangin. Parang buong mundo nakatingin sa pagitan naming dalawa. Ano pong pipiliin ko, no? Tumingin siya diretso, parang sumusukat sa kaluluwa ko. Pipili ka kung lalaban ka talaga, sabi niya. O iwan mo ako dito at mamumuhay ka ng parang walang nangyari. Hindi ako agad nakasagot. Hindi dahil ayaw ko, kundi dahil hindi ko alam kung kaya ko ang bigat. Pagod ako, takot ako. Hindi ako sanay sa ganitong laban. Pero nang tumingin ako sa sugat ni Sir Ramon, sa pagod sa mata niya, sa takot na pilit niyang tinatago, may isang bagay sa loob ko ang sumiklab. Isang bagay na hindi ko inaasahan. Tapos sa boses na mas matapang kaysa sa naramdaman ko, sinabi ko, Sir, hindi ko kayo iwan. Sa unang beses simula na magsimula ang gabing iyon, nakita ko siyang napangiti ng totoo. Hindi ngiting pilit, hindi ngiting malungkot, kundi ngiting may pag-asa. Alam kong ganyan ang pipiliin mo, sabi niya. At marahan niyang binuksan ang itim na kahon. Sa loob, may isang bagay na kasing laki ng palad. Hindi ito mukhang alahas, hindi dokumento, hindi anumang normal. Hindi ko alam kung ano iyon, pero habang tinititigan ko, parang may dumaan na malamig na hangin sa loob ng bodega. At sa sandaling iyon, bago pa man ko ito mahawakan, naramdaman ko, ito ang bagay na ikinakatakot ng buong angkan. At ito ang bagay na nagiging dahilan ng pagbagsak o pagbangon namin. Pero hindi pa tapos ang lahat, dahil bago pa man namin masuri ang laman, may kumalabog mula sa labas ng bodega. Mas malakas, mas malapit, mas alam kung nasaan kami. Sumingit ang boses ni Sir Ramon, mas seryoso kaysa kanina. Handa ka na ba talaga? At bago ko pa masagot, unti-unting bumukas ang pintuan ng bodega mula sa labas. Hindi na kami nag-iisa. Dahan-dahang bumukas ang pintuan ng bodega at ang lamig ng hangin sa labas ay parang naghatid ng babala bago pa man pumasok ang unang anino. Hindi ito yung dating 3 lalaki. Mas mabigat ang presensya nito. Mas kontrolado, mas tahimik, mas siguradong hindi aalis ng walang nakukuha. Hinawakan ko agad ang braso ni Sir Ramon, tinutulungan siyang tumayo ng mas tuwid. Kahit nanginginig ang tuhod niya, marunong siyang magtago ng takot. Hindi kami gumalaw, nakaabang, nakatitig sa pinto, habang dahan-dahang lumilitaw ang isang taong nakaitim mula ulo hanggang paa. Hindi siya armado ng baril. Armado siya ng presensya. Isang presensya na mas mabigat pa sa anino ng 3 sumugod kanina. At nang humakbang siya ng mas malinaw sa liwanag, doon ko siya nakilala. Hindi dahil nakita ko na siya dati, kundi dahil nakita ko ang mata ni Sir Ramon. Nanlaki ang mga ito. Carlos, mahina niyang sambit. Nagising ang kalamnan ko sa pangalan. Si Carlos Salgado, ang pinsang matagal nang nawala sa eksena, ang sinasabing naglayas, ang sinasabing walang pakialam sa hidwaan ng pamilya. Pero ang nakikita ko ngayon ay hindi isang taong tumakas. Ito ang taong matagal nang nasa gitna ng gulo. Tahimik na pumasok si Carlos, walang emosyon ng mukha, pero puno ng tensyon ang bawat galaw. Isinara niya ang pinto sa likod niya, malumanay, parang ayaw niyang may makadinig. Nakatingin siya kay Sir Ramon, saka sa akin. Hindi dapat umabot dito, sabi niya. Malamig ang boses. Humigpit ang hawak ko sa itim na kahon. Ano pong gusto niyo? Tanong ko, kahit ramdam kong banta ang bawat salita niya. Hindi niya ako sinagot. Tumingin siya kay Sir Ramon. Bakit mo binuksan ang kahon?
Tanong niya, mahinahon pero may kurot ng pagod sa boses. Yon ang kasunduang pinakiusap ko sa'yo. Yon lang. Umiling si Ramon, mas matigas ang loob ngayon. Hindi ako pwedeng maghintay hanggang kunin ni Alfonso lahat. Hindi na ako papayag. Tumawa ng mahina si Carlos, pero hindi masaya. Alfonso, hindi mo ba talaga naiintindihan? Hindi lang siya ang problema. Hindi niya ito sinimulan. Pero siya ang gustong tapusin ako, sagot ni Ramon, dahil binaliktad mo ang kasunduan. Napakapit ako sa mesa. Ano ba talaga ang kasunduang yon? Huminga ng malalim si Carlos bago nagpatuloy. Hindi ka dapat lumayo, Ramon. Hindi ka dapat tumakbo. Hindi ka dapat nagdesisyong ikaw ang magdadala ng niyan. Tinuro niya ang itim na kahon. Ano ba to? Tanong ko, hindi na mapigilang humalo ang kaba sa galit. Ano bang meron dito na pinag-aawayan ninyong lahat? Saglit siyang tumingin sa akin. Hindi niya ako tinatakot. Hindi niya rin ako minamaliit. Tinitingnan niya ako na parabang sinusukat kung kaya ko ang sagot. Ang laman niyan, sabi niya, ay ang tunay na dahilan kung bakit yumaman ang angkan namin. Kung bakit sila makapangyarihan at kung bakit sila handang pumatay. Parang may humila sa dibdib ko. Ano pong ibig niyo? Hindi niya ako pinatapos. Kaya nilang kontrolin ang mga tao. Hindi gamit ang baril, hindi gamit ang pera, kundi gamit ang takot. Napalunok ako. At ang takot, patuloy niya, ay may sariling dokumento, sariling tanda, sariling kasangkapan. Tumingin siya sa kahon na hawak ko. Yan ang tanda. Hindi ko agad naintindihan. Tanda? Symbol? Relic? Pero bago ko pa masabi ang anumang tanong, bigla niyang nilapitan si Ramon, mas mabilis kaysa inaasahan ko. Tinapik niya ang balikat nito, maingat pero mariin. Hindi ko kayang ipaglaban ka kung sarili mong kapatid ang kalaban mo, bulong niya. Pero kaya kitang iligtas kung pakikinggan mo ako. Hindi kita sinisisi, sagot ni Ramon. Pero wala kang sinabi noon pa. Nag-iba mo ka ni Carlos, parang tinamaan sa hindi niya inaasahan. Hindi ako pwedeng magsalita, sagot niya, dahil nakatali pa rin ako sa kasunduan. Kaya nga kinokontrol kayo. Sagot ko, kayo mismo takot sa kasunduan ninyo. Tumingin siya sa akin. Ngayon, hindi bilang estranghero, parang kinikilala niya ako. Hindi ka dapat bahagi nito, sabi ni Carlos. Pero nandito na ako, sagot ko. Maya-maya, may mahinang tunog kami narinig sa labas. Hindi sigurado kung tao, pero sapat para pilitin kaming kumilos. Nagbago ang ekspresyon ni Carlos. Bigla siyang naging mas alerto, mas seryoso. Huli na, bulong niya. Alfonso's men found us. Nagbago ang mukha ni Ramon na puno ng lakas na hindi ko akalang kaya pa niya. Hindi mo sila pwedeng labanan mag-isa, Carlos. Hindi ko sila lalabanan, sagot niya. Kukunin nila kayo. Napaatras kami, pero ito ang hindi nila alam. Dagdag niya. Lumapit siya at kinuha ko ang itim na kahon. Ikaw ang may hawak niyan. Hindi na marireset ang kasunduan. Nasa iyo na ang kapangyarihang kinatatakutan nila. Hindi ako nakahinga ng ilang segundo. Ano pong gagawin ko dito? Ilabas mo, sabi niya sa oras na sabihin ko. Nang buksan ni Carlos ang pinto ng bodega, tumama sa amin ang liwanag ng moonlight at anino ng 4 na lalaki na papalapit, sina Alfonso at ang 3 tauhan. Ramon, sigaw ni Alfonso parang nanalo sa laro. Nagtago ka pa. Lumabas kami. Mabagal. Handa sa pagitan ko sina Ramon at Carlos. Hawak ko ang kahon sa dibdib ko parang hininga. Umusad si Alfonso nakangiti ng mapanganib. Ano pang tinatago mo, kapatid? Hindi sumagot si Ramon. Hindi ka na pwedeng tumakas, sabi ni Alfonso. Kami pa rin ang magtatakda kung sino ang karapat-dapat. Lumapit si Carlos. Sa tingin mo, sabi niya, makukuha mo ito ng walang kapalit. Hindi ko kailangang magbayad, sagot ni Alfonso, kung patay na ang dapat magbayad. At bago ko pa maramdaman ang paggalaw niya, may 2 tauhan siyang humarang sa harap namin. Ngayon, sigaw ni Carlos, hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas, pero binuksan ko ang kahon. At sa sandaling bumukas yon, parang humigpit ang hangin, parang pumintig ang lupa, parang may dumaan sa pagitan naming lahat. Isang liwanag, mapusyaw, maputi, parang apoy na walang init ang lumabas mula sa loob.
Napatigil si Alfonso. Napatras ang tauhan niya. Nakita ko si Ramon, nakangiti ng mahina, parang ginagaan ang dibdib din niya. At si Carlos, hindi nagulat, alam niyang mangyayari ito. Sa loob ng kahon, may nakapatong na simbolo ukit sa bilog na metal na kasing luma ng kasaysayan, ang simbolo ng Salgado Angkan. Ngunit hindi iyon ang kakaiba. Ang kakaiba ay gumagalaw ito. Parang humihinga. Nagsalita si Carlos. Alfonso, tapos na ang kasunduan sa'yo. Nasa simbolo na ang bagong tagapag-ingat. Itinuro niya ako. Siya, nanlaki ang mata ni Alfonso. Isang tagalabas? Isang taong hindi kayang kontrolin ng takot? Sagot ni Ramon, humihingal pero matatag. Hindi to pwedeng mangyari, sigaw ni Alfonso, parang pumuputok ang boses. Sumugod siya. Pero bago pa siya makalapit, biglang lumiwanag ang simbolo. Isang hangin ang sumabog mula rito, hindi hangin na may lakas, kundi hangin na parang humila ng lahat ng ingay. At nang lumipas ang liwanag, nakaluhod si Alfonso. Nanginginig, hindi makagalaw. Parang may pumigil sa mismong kaluluwa niya, humakbang si Carlos. Pag ang takot ay ginamit para maghari, sumisira ito. Pero pag ginamit para mag-ingat, nagtatapos ang kasamaan. Tumingin siya sa akin. Nasa iyo na ang kapangyarihan. Ikaw na ang magiging huling tagapag-ingat. Napalunok ako. Hindi ko alam kung paano. Hindi ko alam kung bakit ako. Pero alam ko ang isang bagay. Hindi ko na pwedeng talikuran ang kapalaran ko. Lumapit si Alfonso, pilit pa ring nagtatangka. Pero humarang si Ramon kahit sugatan, kahit halos bumagsak. At dito, sabi ni Ramon, natatapos ang ambisyon mo. At tuluyan nang nagdilim ang mukha ni Alfonso. Hindi dahil namatay siya, kundi dahil natalo siya. Sa unang beses, hinawakan ni Ramon ang balikat ko. Simula ngayon, sabi niya, mas magaan na ang boses, hindi ka na tagalabas. Napatingin ako kay Carlos. Hindi siya ngumiti, pero tumango siya. Sapat na iyon para malaman kong tanggap na nila ako. At habang papalayo kami mula sa bodega, habang humuhupa ang tensyon, habang nagbabago ang hangin, naintindihan ko ang pinakamahalagang katotohanan. Hindi ko pinili ang laban na to. Pero ako ang pipilitang magtapos nito. Tumayo kami sa harap ng bodega habang dahan-dahang humuhupa ang kakaibang liwanag mula sa simbolo. Ang paligid ay tila humaba ang katahimikan, parang mismong hangin ay nangangapa sa bagong direksyon ng kapalaran. Ang mga tauhan ni Alfonso, na kanina'y walang takot at parang mga halimaw sa dilim, ngayon ay nakayuko, hindi makatingin ng diretso. Humihingal sila, pero hindi dahil pagod, kundi dahil tinanggalan silang lakas ng sandaling iyon. Walang gustong gumalaw, walang gustong maunang magsalita. Ako, si Ramon at si Carlos lang ang nakatayo ng buo. At nasa kamay ko ang bagay na kumitil ng kayabangan at kapangyarihan ng isang angkan. Hindi pa tapos to. Mahinang bulong ni Alfonso, halos parang paghingi ng tulong. Punong-puno ng galit ang boses niya, pero may halong takot na hindi niya kayang itago. Hindi mo unawaan ang pinasok mo. Hindi ko kailangang maunawaan ka, sagot ko. Hindi ko alam kung saan galing ang tapang, pero naiintindihan ko na ngayon kung bakit kailangan akong pumili. Tumingin sa akin si Alfonso, ang mga mata niya nagningning ng galit. Isa ka lang, isang taong hindi pinalaki ng takot, putol ko. At yun ang kinatatakutan mo. Muling kumislap ang simbolo sa loob ng kahon, hindi kasing lakas kanina pero sapat para mapasara si Alfonso ng bibig. Tumalikod siya, hindi dahil natalo, kundi dahil kailangan niyang aminin, kahit sa sarili lang niya, na hindi niya kontrolado ang sitwasyon. Si Carlos ang unang nagsalita. Kailangan nating umalis dito, sabi niya. Hindi natin alam kung may paparating pa. Nagpadala si Alfonso ng tauhan, pero hindi siya ganoong kadaling sumuko. Tumingin ako kay Ramon. Halatang nahihilo na siya. Maputla ang mukha niya, halos nangingitim ang sugat sa gilid ng ulo. Sir, kailangan niyo ng doktor, sabi ko. Umiling siya, hindi pa puwede. May isang huling bagay kang dapat malaman bago ako mawalan ng malay. Parang sinuntok ako sa dibdib sa narinig kong iyon. Sir, wag muna. Mamaya niyo na sabihin. Ngayon, sagot niya, habang kaya ko pa. Napatingin si Carlos. Hindi siya nakisawsaw.
Alam niyang hindi niya pwedeng pigilan ang sasabihin ni Ramon. Huminga ng malalim si Ramon, tumitik siya sa simbolong nasa kahon. At sa wakas sinabi niya ang pinakamatagal niyang tinatago. Ang tunay na halaga ng simbolong yan ay hindi ang kapangyarihan nito. Tumahimik ang lahat, kundi ang responsibilidad na kasama nito. Yan ang dahilan kung bakit sinira ng kasunduan ng pamilya ko. Lahat gustong maging tagapag-ingat dahil lahat gustong maghari. Napakunot ang noo ko. Pero hindi ba dapat proteksyon ang layunin ng simbolo? Dapat, sagot ni Carlos. Pero nang dumami ang mga salgado, dumami ang mga takot. At kung saan may takot, may gustong magkontrol. Tumitig si Ramon sa akin, mas matindi ngayon. Gusto kong malaman mo, hindi ako pinili ng simbolo. Pinili ko lang siyang itago. Isinumpa ako dahil sinuway ko ang kasunduan at nilagay ko ang sarili ko sa posisyon na hindi ko kayang panindigan. Humakbang siya papalapit sa akin, kahit nanginginig ang tuhod. Pero ikaw, iba ka. Sir, hindi ko alam kung kaya ko. Kaya mo, putol niya. Dahil hindi mo hinanap ang kapangyarihan, hindi mo hiningi, hindi mo inasam. At ang pinakamahalaga, handa kang ipaglaban ng taong hindi mo kaano-ano. Hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa, matakot o umatras. Pero malinaw ang tingin ni Ramon, hindi ito papuri. Ito ay hatol ng kapalaran. Kaya ikaw ang pinili ko, dagdag niya, bago pa man piliin ka ng simbolo. May gusto pa sana akong itanong, pero biglang umuga ang buong lupa. Parang may sumabog sa hindi kalayuan. Napalingon kami. Sa may bakod, lumitaw ang ilaw ng 3 sasakyang papalapit. Hindi ito ang mga tauhan ni Alfonso. Kilala ni Carlos ang tono ng makina. Mga salgado pa rin, sabi niya, malamig ang boses. Pero hindi tauhan ni Alfonso. Nagpadala na sila ng council, bulong ni Ramon. Masyado nang lumaki ang kaguluhan. Gusto na nila ng bagong tagapag-ing kahit wala sa panig nila. Council? Tanong ko. Sagot ni Carlos, mga matatandang salgado. Mga taong hindi mo kayang kausapin nang hindi nanginginig ang tuhod. Hindi ako kumibo. Hindi dahil natakot ako sa council, kundi dahil naramdaman kong mabilis na nababago ang mundo ko. Lumapit si Carlos, hawak ang braso ko, hindi marahas pero mariin. Kailangang ikaw ang humarap sa kanila, sabi niya. Bakit ako? Halos pabulong kong tanong. Dahil sabi niya, kapag si Ramon ang humarap, mamamatay siya. Napatingin ako kay Ramon. Hindi siya nagprotesta, hindi siya umiling. Hindi niya sinabing hindi totoo. Ang ibig sabihin, pumayag na siya sa kapalaran niya. Hindi. Bulalas ko. Hindi ko hahayaan. Huwag mong ayusin ang hindi kayang ayusin, sagot ni Ramon, marahan pero malakas. Ang laban ko, matagal nang tapos. Ikaw ang simula ng bago. Nagpatuloy siya kahit pilit na ang paghinga. Humarap ka sa council, at sabihin mong ako mismo ang pumirma na ikaw ang tagapag-ingat. Walang pwedeng kumontra sa lagda ko. Nakakatakot ang council, dagdag ni Carlos. Pero mas nakatakot kung si Alfonso ang maunang makarating. Tumingin ako sa 2 lalaki sa harap ko, ang isang sugatan pero matapang, at ang isang malakas pero walang mapagkakatiwalaan kundi kami. Hindi ko alam ang sasabihin ko, bulong ko. Naturuan ka ng buhay, sagot ni Ramon. Ang kailangan mo lang, tapang at konting galit. Galit? Tanong ko mabilis. Oo, sagot niya. Galit na hindi para manakit kundi galit na kayang pumantay sa kasinungalingan na pinaniniwalaan nila. Humakbang sina Carlos sa likod ko. Parang bantay, parang gabay. Naririnig ko nang papalapit ang council. Ang tunog ng mga pintuan sa malalayong sasakyan. Ang bigat ng mga yabag sa damuhan. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, may isang bagay na hindi ko inaasahang mangyari. Hinawakan ni Ramon ang kamay ko, mainit, mahina, pero may lakas ng loob na ipinapasa. Anak, bulong niya. Napatigil ako, hindi dahil sa salita mismo, kundi dahil ngayon lang niya iyon nasabi. Hindi kita anak sa dugo, pagpapatuloy niya. Pero ikaw ang pipiliin kong anak kung bibigyan ako ng isa pang pagkakataon. Hindi ko napigilang manginig ang labi ko. Sir, hindi malaki, pero pinakatotoong ngiti na nakita ko sa kanya. Gawin mo, sabi niya, para sa iba, hindi para sa akin. Humigpit ang hawak niya, sa kanya ibinulong ang huling salita bago dumating ang council.
Mag-ingat ka, tagapag-ingat. At nang bumitaw siya, para siyang naging bahagi ng dilim sa likod namin. Mahinahon, tahimik, ngunit may bakas ng kapayapaan sa mukha. Huminga ako ng malalim, tinulak ko ang takot, tinulak ko ang pag-aalinlangan. At sa unang beses simula nang magsimula ang lahat, tinanggap ko ang papel ko. Lumabas ako mula sa bodega, bitbit ang kahon, kasama sina Carlos at Ramon. Sa harap namin nakahanay ang 5 matatandang salgado, lahat nakaitim, lahat may simbolong nakalambitin sa kuwelyo. Ang tingin nila sa akin ay malamig, mabigat, sinusuot ako mula ulo hanggang paa. At sa unang hakbang ko palapit sa kanila, naramdaman kong may nagbago sa loob ko. Hindi na ako takot, hindi na ako tagalabas, hindi na ako alila ni Ramon. Ako na ang magiging boses sa giyerang matagal na nakatago sa loob ng angkan. At kung kailangan kong harapin ang council, si Alfonso, at lahat ng salgado, handa akong gawin. Dahil kahit hindi ko pinili ang laban na ito, ako ang magiging dulo nito.